sa ito kung Lagi sabi, check up. Wala na ko nang pili. Papasitawasan din. Si Andy na mismo nagsiserve. What's your name? Sorry, Laika. Laika. Hello, yes. Ma'am, I owe you 10. Ito, okay. Hi, si Hindi, Jim. just accept it. What? I don't want the Everything is for Let's go. Tara, tara. Kung mo ito kayo, ito. Starstruck.